Welcome back mga ka-DIY. Welcome to my channel. Ito pala yung bili ko. Kadarating lang. Magdi-DIY ako ng front signal light ng motorcycle. Ito siya mga ka-DIY. Ito, kung makikita nyo, universal signal light pangharap. I-DIY ko dun sa motor ko kasi wala siyang signal light sa harap eh. Yung gagawin natin, guide ang color niya. Gagawa ka ng butas. Natin dito kung saan siya mas maganda. Parang yung isa yung ito. Fairings na ito, DIY ko lang, hindi siya original kasi wala akong pambili ng
bearings. So diniyay ko na lang muna. Plastic siya na para siyang plywood plastic. Tawag dyan versatile. Tapos pinlow torch ko lang para lumambot, para maisunod ko sa curve ng motor. Hanapin natin yung linya ng signal light ko. Tignan natin kung nasaan dito yung positive negative. Itong gagamit tayo ng tester. Body around natin. Tapos sususi. Punta tayo sa kaliwa. Hanapin natin dito. Ayan. Bali, ito siya. Hanggang sa kulay orange. Tapos ito yung negative. Kulay green. Dito yung positive niya, laser. Connection natin siya dito. Natin siya. Ito naman yung negative, yung green. Yung negative. Sabihin natin sa kulay green. Kulay green yung negative ng motor. Ayan. Test natin ngayon kung full na siya. So, ayan na. Naman tayo sa kabila. Gamit ulit tayo ng tester. Babalik ang tapos is kulay blue. Bali yung positive na sa kulay blue. Makamakin natin. Dito natin dudugtong yung positive ng signal light. Ayan.
positive and yellow. Ito. Ito yung positive niya. Kukonect natin sa blue. Right signal light. Green. Green ang negative ng mga China model. Yan. Kukonect natin itong black negative sa green. Susuyan natin ito yung klase